siya? Luto siya ilalo? Hi. Uy, luto ang ilalo? And then we have the Pinky Pop. Hi! Hello there! Welcome to Bitok Bitok University. Yeah. I'm Bernie and... Hello. say hi. Hi. Bernie! Bitok! Bitok! Hello, Bitok! Bitok! Dagay na itabo karong adlaw. Ay actually hindi kayo. Ganinang buntag. Nag-meeting ko neto ko sa House of Native Lechon, nakikaon ko nitong nag-upload. Then eventually sa hapon, nagtukar mi sa Ororama. Sa akong likod, kung makita ninyo, mga old na ko nga mga gamit. Ako nagtuo, kanang mga old, kaya kita mga Pinoy, mahilig kita maghipos o mga karaang butang, bisa di na nato magamit kay nay sentimental value. Ako para sa ko kanang mga old things, ihatag na i-release na para na bago nga mo abot. Diba? So, kaning sa likod, mga bags ni siya. Para lang, klaruhay lang. Tanawin ni nga video. Then sa mong pagbalik, ako ni ipanghatag ng mga items sa inyo ha. Kung ganahan lang po mo. Later ako isulti sa inyo ha kung unsaon o para kung gusto ninyo ni unsaon ninyo pagkuha later. But for the meantime, tanawa sa unsay naitabo ganinang buntag. Ella? You know what to do na? Yeah. You say, watch this, then cover the lens. Ready? 1, 2, 3, go. You watch this. Then cover the lens. Whoop. Why? Okay, done. Fuck. It's not working again. Watch this, louder. Watch this, then you turn na. You watch this. Then cover. Whoop. It's not, no, it's not working. Maybe you should dance first. You do like that, then watch this. Again, 1, 2, 3, go. Again, watch this. Watch this. Sige, go. You watch this. Then cover. Hi! Hello people! Yeah, nami karon diri sa House of Native Lechon and yeah, nag-itulyo ka na sa me and it's $1.99. Thank you very much House of Native Lechon diri sa may Aloba. Uploading tapos watching vlog. House of Native Lechon. Thank you so much and kung call time alas 2. So mato sa mi og Ororama para sa among Piaok Band. Whoa, hi people. Nami sa Ororama. Maybe. Okay. So actually tomorrow nami tukar. So kailangan po may magpalit og food. So since naman po may sa Ororama na magkikaroon, so na lang po may mag-grocery. Okay, it's rap pack to my pulse flat. We keep it real, no false rap. I got 4 cars and they all black. Got 4 bras and they all that. We call that ballin'. Doing this is my calling. Flow is so appalling. My phone off and she calling. I'm like, yeah, what it do? Penthouse, man, what a view. Fall back cause I'm coming through with my whole team. They coming too, that's real. Too real. Motherfucker, tell me how you feel. I'm too good for my own good. I won't leak the album, I let it spill. #1, bitch, I bet it will. Do the numbers, I said it will. I played the game and I'm still the same. And I never changed just to get a deal, bitch, I'm ballin'. I came from nothing to something like it's nothing. Yeah, you know I done it, that is no discussion, bitch, I'm ballin'. I made a promise to my mama I'ma turn these zeros into tens and commas. Bitch, I'm
swear they sleeping on me, that's comatose. I went mainstream with my main team. You just mad as fuck, you ain't come close. And your next girl is my ex girl. Mayong hapon, kanatong tanan! Mayong hapon, usap! Uy, wata na inform, mga amang di ay umbungol ang atong audience karon. Ay, kinalatabag sa'yo. Kabalo ka, pag-ipatay sa background music. Ang operator o ang music? Dili, ayaw ang operator patya ang music. Music. Ang problema sa mga kagayanon, garboso. Nisag pakpak, lisod papakpakon, meron pag makapubli ng pakpak, di ra ba? Ibo siya, respetar lang ba? Respitar lang yun, kunwari, maraming mga gwapo ba? Ay nga po siya tangan, kamang pelayla sa demi, dili di. Tao mi, tao. Ako di ang baboy nga na dimple, ulo dito sa abaga, wala na iliog, Bernie bitong-bito. Siyempre naman mga kapamilya, kabalo ko na kurat mo, ginitan mo pagtanaw sa ako, hot na kayo ko lagi, kabalo ko na. Ay, grabe. Si. Joe Romantico. Okay. And syempre. Oh. Ipakitang slate ka lang. Wala na, nagmamagot ko ganina pag Tayo naghisi. Sorry kayo. Ako din yung nakauban ng pinaka-feeling, ang top ching-ching, ang sexy si Maria feeling. First time ko kita siya nga na-host na pwede di ay magsulubog sa tissues. Asa ka naman kasunod? Ikaw, pinisip mo? Dead na dead talaga ako sa mga pakitot-kitot mo. At kung ikaw ay ngumingiti, ako'y medyo nakikiliti. Kailangan ko ang iyong labi, kailangan ko ang iyong pisngi. Kailan kaya kita maiuuwi? Sige na. Umiiyak ang puso ko't sumisigaw. Pati ang isip ko, damdamin ay umiiyaw. Buhay kong ito ay walang halaga. Kung pagmamahal mo ay nawawala pa. Upaw ka na naman. Ano ba ako? Adili. Parang kailan lang ang mga Joe! seryoso ko din eh. Dahil sa iyo, narinig ang isip ko at naiintindihan. Para ni sa mga tokhang surrenderers. Kaya ditong awitin aking inaawit. Nais ko kayo ay handugan. Alright, para sa mga senior citizens! Tatanda at lilipas din ako, ngunit mayroong awitin iwanan sa inyo. Alaala dahil minsan tayo'y magkasama. One more time. Tatanda at lilipas din ako, ngunit mayroong awitin iwanan sa inyo. Alaala dahil minsan tayo'y magkasama. Ayan, nakasubscribe na. Bitok University. Thank you. Say mo name. Sam. Hi Sam. Kira ni say mo ha. Gisinot na. Ako na lang yun. Tapos say mo. Ipa-frame na siya. Ako na kay sakit. Ihaplas na say mo. Thank you ha. Salamat. Picture lang. Sige po. Thank you. So this is the nice part after a gig sa Orama. Eating time, baby, eating time. Okay, busog na. Thank you for watching, baby. You say welcome back. You come back. Alright. So as I promised, salamat kay nagtanog yun mo sa video kanto sa Tumoy. So may mga uban mga butang diri. Ano itong buhaton? Ako ipakita. Kung ganahan ka ni nga item, i-print screen ni siya.
Tapos i-post dayon sa comments, okay? Pero dapat mag-like sa ka o mag-share sa akong page, ha. Alright. Sa pack bag. Nice, di ba? Nike. Yeah. Okay, if you want this, print screen this. 1, 2, 3, 4. I-print screen if you want this. If you like this, print screen. 1, 2, 3. I don't know kung kuan. It's up. Also, guitar. Golfing? Oh yeah, sa kuan ni siya kanang badminton. I don't know kung basin class A ra ni siya. Huwag na mo ni siya magamit. Wala gyud. Doon ni siya wala kuan. So if you like this, ay na si nanay. Hi nanay. Hello. Yeah. If you like this, print screen this. Kami. Kami. Yeah, it's a bag. Agata. Hello. Then print screen this kung gusto man eh. Wala pil ang kaldero, wala pil. This one, if you love this bag, so wala ni guba ha. Sa kang wifi. Print screen this. Shoes. Kot na. Pero wala man ni magamit, bag-o ni siya. It's a shoes. Ang size medyo dako lang ni siya, size niya. Ang US size is 12. Okay. Daw kayo 12. This Okay. Ayan. If you love this, it's a original ning New Balance. You print screen this. Kiss daddy, magtrapo na ta. Sige. Say babay na. Bye. Please subscribe below kay magtrapo na mi duha. Si mami lang magtrapo. No. Why man? You. Why man si daddy? Dapat si mami magtrapo. Why man si daddy? I love you, Mom. Oh. Bye. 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 It's not working. Again. 1, 2, 3, go.